OFW ka ba? Kung hindi ka muna dumaan dito, parang kulang ang flight experience mo. Welcome sa Secret Tambayan ng mga bayani, ang OFW Lounge sa Terminal 3 Departure Area. Dito, bago ka humarap sa mahaba-habang liparan, pwede ka munang huminga, umupo at magpanggap na VIP traveler. Pagpasok ko pa lang, boom! Maluwang! Sosyal, hindi tinipid. Yung tipong maiisip ko na OFW ba talaga ako o business class passenger? At ito pa, yung mga malita kong akala ko kasama ko sa CR, pwede kong iwan sa staff. Oo, may bantay, may number stamp pa, parang cloakroom, pero OFW edition. Free wifi pa. At hindi yung connected pero walang internet. Malakas ang signal dito, oy. Pwede kang mag-chat, mag-scroll, at mag-update, at mag-video call. Siyempre, hindi mawawala ang pinaka-importanting parte, ang unlimited food and snacks. Hindi ako nagdalawang isip, cookies agad, upuan agad. Priorities ba? Pero alam mo yung feeling na parang kaya ko pa. Ayun, round 2, extra lugaw, extra cookies, diet? No, next flight na lang. At dahil kailangan nating buhay sa biyahe, unlimited coffee. Pero ito ang plot twist hindi ito social na barista moment. Vending machine ang bida. Pinindot ko lang ang type ng coffee na gusto ko, tapos boom, may coffee na agad ako. Parang ATM, pero caffeine ang winidraw ko. May cellphone charging area pa, kaya habang nagpapakabusog ako, ang phone ko naman ay nagpapalakas din. Maluwag ang food station, hindi kayo mag-aagawan ng plato at kutsara dito. Organize, relax, walang stress. Pero teka, OFW rule number 1, kahit masarap ang tambay, silip-silip din sa oras baka sa sobrang saya mo sa lounge, next flight mo na yung masaktian mo. Bago ako umalis, syempre, one last coffee muna for the road. Hindi ako papayag na hindi sulit. Kinuha ko muna ang mga bagahe ko. Napakabait at smiling pa ng staff. Ang babait. Ramdam mong inaalagaan ka talaga. Mabuhay ang OWA. Mabuhay ang mga OFW.